po tayo sa Venice Grand Canal Mall. And, nakarating lang natin. Let's see what it looks like outside. Wala pa rin tao as usual. It's a Friday. Setup ngayon. Wala pa rin gondola na lumamang pa. Babantay po tayo ngayon sa ating art gallery. Yan. Ito po tayo ng standing lines, performers. Here until 10 p.m. Sana maka-charge tayo ng libre. Kupal talaga yung admin dito eh. Nasa Facebook na ba? Ano like? Ngayon po maglilipat tayo ng bike. Ano pa pag-charge ang libre. Victoria naman sila. Ito po ang aming gallery.